Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico ay nagsagawa ngayon ng isang medical mission para sa ating mga kababayan sa Barangay 176, Caloocan City. Para sa update, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Alvin. Magandang hapon, Ma'am Remy. Magandang hapon po sa Indong Gabos, dyan po sa Bicolandia, at magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig po sa ating programa. Ayan, tuloy-tuloy ang mga event ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldi sa ating mga kababayan. So, kumusta ang nagaganap ngayon na medical mission dyan naman sa Barangay 176, Caloocan City, Sir Alvin? Actually, Ma'am Remy, papasalamat tayo sa Barangay 176 sa bagong silang dahil sa mainit nilang pagsanggap at pag-akak sa Ako Bicol Party List at kay Kong Saldico. Kitang-kita naman po ninyo, kanina pa po kaming alas 7 ng umaga nag-start ng medical mission at sa ngayon po 100 plus na po ang nagpupunta dito para magpakonsulta at magpagamot po sa ating mga doktor na kasama ngayon. Opo, anong mga sakop ng mga barangay galing yung mga beneficiary ngayon, Sir Alvin? Ano yan, Ma'am Remy? Anong mga sakop na barangay? Yan ba ay galing sa iba't ibang barangay? Actually, Ma'am Remy, ito, Barangay 176 lamang. Kung malalaman ng ating mga kababayan, ang Barangay 176 po ay may 250,000 na botante o mga nakatira dito sa komunidad na Barangay 176. At ang Barangay 176 po ang pinakamalaking barangay po sa buong Pilipinas. Wow! Opo. So nababanggit nyo, Sir Alvin, na mahigit 100 na yung mga nagsisipuntahan dyan. So ilan po ba yung target beneficiary para sa araw na ito dyan sa medical mission? Actually, Ma'am Remy, na-reach na natin yung target natin. We're supposed to target 150 to 200 kasi hindi natin kaya lahat. Kaya nagpaplano kami na babalik kami sa susunod na mga araw o sa susunod na buwan. Dahil hindi natin ma-accommodate, baka naman mapagod yung mga doktor at mga nurse nating mga kasama. Kaya sa isang araw ng medical mission natin, mga 150 to 200. Ngayon po, lakpas na tayo ng 150, aabot tayo, papalo tayo ng 200 ngayong araw. Ayun, so hanggang 200 yung inaasahang beneficiaryo ngayong araw. So ano po ba yung mga libreng serbisyo na ibibigay dyan sa nangyayaring medical mission? Actually, ang medical mission natin ay kakaiba, no, Ma'am Remy. Kung malaman ng lahat ng ating mga kababayan, ang normal na medical mission na na-experience nila sa bawat barangay ay pagkonsulta lamang sa doktor. No? Ang Ako Bicol Medical Mission ay kakaiba dahil nagbigay tayo, bukod sa konsulta, libreng konsulta, may libreng gamot na binibigay, at ang ito pinakamahalaga, libreng laboratorio. Makikita niyo sa likod, pagkakailangan ng laboratorio, kinukunan sila ng dugo. So, maganda yan kasi aside sa libreng gamot, meron na ding mga laboratory dyan. Laboratory like ECG, X-ray, so naandyan na din, ano? Yes, at saka, Ma'am Remy, gusto ko lang din pasalamatan yung mga team ng medical team natin, yung Makati Life Medical Center, sapagkat pagkatapos ng laboratorio nito, sila ibabalik para i-interpret yung mga nakuha nilang dugo. At kung kailangan ng mas masusing pagsusuri ng ating mga doktor, dadalhin sila doon sa Makati Life Medical Center upang gamutin. At ito ang pinaka-importante at pinakamaganda. Susunduin sila dito at dadalhin sa Makati, ibabalik dito. Kumbaga, point to point, P to P. Ayun. Walang pamatahing gagastusin ng ating mga kababayan. Yun. Ganyan po ang Ako Bicol Party List. Opo, masyadong magagaanan sila dyan sa parting yan, Sir Rex, kasi hindi na sila mamamasahe pa para lang makuha yung resulta. Ano? Correct, Ma'am Remy. Saka mantakin mo, ito hindi gobyerno ospital. No? Dadalhin sila sa pribadong ospital para mas conveniente ang pagpapagamot nila. Ayun. Zero bill. Yun ang pinaka-importante. Zero bill po ang ibibigay ng Ako Bicol Party List. Okay, so wala nang dapat alalahanin pa itong ating mga kababayan dyan patungkol sa gastusin dahil sagot yan ng Ako Bicol Party List. Correct. Sir opo. Ma'am Remy, simula pa lang lamang ito ng ating medical mission, ng Ako Bicol Party List, ano?
sa susunod na buwan, sunod-sunod na itong mga medical mission natin dito sa NCR. Ayun, so marami pang aabangan yung ating mga kababayan. At anong oras po, Sir Alvin, nagsimula yung medical mission? At hanggang anong oras pwedeng pumunta or pwedeng asahan ng ating mga kababayan yung medical mission dyan mismo sa lokasyon? Opo, ang Ako Bicol Party List po ay nakikipag-ugnayan sa mga kanya-kanyang barangay, lalo na dito sa Caloocan City. At huwag po mag-alala yung mga hindi taga-Caloocan, kami po ay pupunta rin dyan. Hintayin lamang po ninyo ang abiso ng inyong mga barangay. No? Ang medical mission po, kung sakaling pupunta na po sa inyong lugar, ay nagsisimula ng alas 3 ng umaga at matatapos ng alas 3 po ng hapon. Ayun, so maghapon na dyan itong ating medical mission team para magbigay ng libreng medical services sa ating mga kababayan dyan sa Caloocan City. With that po, Sir Alvin, maraming salamat sa inyong oras at syempre yung pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan dyan sa Caloocan City. Mabuhay kayo. Mabuhay din po, Ma'am Remy, at sa lahat sa inyo dyan. Mabuhay po kayo. Maraming salamat.